Yan, so ito yung makina niya mga paps. Tapos dumating na yung may-ari. Ito yung may-ari. Hindi, joke lang. Antay muna natin yung may-ari. Tapos saka natin buksan. Pero lilinisin ko na tong throttle body. Para konti na lang gagawin pagdating niya. Umabot na dito eh. Ano na talaga to, lumulusot sa piston yung ano na ito. Yung langis na ito. Kasi doon pa lang sa pipe, ang dami ng langis eh. Racing pa yung may-ari nito. Wala din eh. Tingin gas. Gas. Yan, so ito na mga paps yung ano, may-ari nung unit. Yo mga paps, ayos na gumawa. Tirahin na namin to. Si Paps, ano ulit? Limuel. Lim lang kasi nakalagay eh. So yun, siya yung may-ari mga paps. MSI 115. Solid yan, tirahin natin. Ito yung block nyo. So yun, hanap muna kami junk shop. Ang resulta, hindi ka ata nag-itin syempre. Laki ng kahit mga paps daw. Iyahay ka ba yan dyan? Oh. Natuyuan ka siguro nun, dati. Alam kasi nag-change oil ako nun. Puta, halos wala na nga ako ng baso. Oh? Oh, yun na. Yun, palit black. Hindi nyo malingay, no? Hindi. Baka kami. Nandito sa gawang sulok mga paps, oh. Wala, malinis talaga lahat. Hindi kayo mamadaliin.
Hindi rin tatagalan. Diba? Sakto lang. Hindi ka madali, hindi rin tatagalan. Pangta mo yung ano mo, makina mo. Dito kayo pagawa mga paps. Talagang focus. May pa-shoutout pa, no? Oo. May pa-shoutout pa.
Tahimik, walang usok, walang langis. Kasi pinabayaan ng may-ari. Balik stock ulit yung tulog. Stock. Pati yung may-ari, balik stock. Mga paps, yo, ako yung isa sa nagpagawa kay King Enzo na malupit na mekaniko na vlogger natin. MSI 115 ko, nadali niya. May mga lumalagitik kasi. Eh, pinutira ko sa kanya. Yun, nagawa na. Hindi ko na muna iti-testing, paps. Eh, magmamadali ako, alis na ako eh. Pero okay, pag may mga ano kayo, may mga problema sa motor nyo, gawa niya sa kanya. Ito yung motor ko, paps. Yan, nadali niya. Yan, wala nang lagitik. Punta lang kayo sa kanya, PM nyo siya. Kaya PM nyo rin ako para samahan ko kayo kung saan yung location niya. Okay, salamat. Ride safe.